Okay, tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Lando? Hindi ako si Lando. Lando? Ako si, Sino ako si Robin Padilla. Sino ka? Huwag kang magulo. Ba't ganyan tsura mo? Lando! Kunin mo ang mga labahin. Bakit, ma'am? Isampay mo sa labas na napakainit ngayon. Kailangan silang matuyo. Wait lang, ma'am. Magpapatuyo lang ako ng kilikili, ma'am. Pag natuyo na yung kilikili ko, gagawin ko ng unutos mo. Nakakatawa yung itsura mo, partner. Nakakaloka. Doon sa mga kabisyo natin nakatutok, isang magandang tanghali po sa inyong lahat. Naloka lang po ako dito kay partner Chris Chuper kasi suot niya po yung vest ng Operation Tulong. Vest lang po ang suot niya. Ano ito? Ganun talaga pag mainit. Tapos meron po siyang yung t-shirt niya, ginawa niya pong parang bib yung... yan, bib. Oo, bib. Tapos ako naka-blazer, so parang gusto ko siyang utusan. Sarap. Ma'am, mamaya natin gawin ang pinag-uutos mo. Ay? Sinong itutumba ko ngayong araw na to? Init na init feels, be like. Nakakaloka. Oo, tagaktak na pawis na kilikili ko Oo eh. nga eh. Ito lang Kaya- pala solusyon. Buti na lang sabi ko may nakita akong vest. Yan. So ang suot ni Chris Chuper ngayon ay vest lang. Yan. Nakakatawa. Nakakaloka yun. Ang init po talaga. Promise. Oo naman. As in, saglit ka lang sa labas, nakakaloka talaga. Sabi ko nga sa'yo, partner, ang suot kong sunblock lagi, mga 62 layers ng sunblock. Parang pinapalit. Ilang SPF yun? Oo, SPF. Multiplied by ilan? By 62 layers. So SPF 100 times 62 layers. Aba, ibang level Ibang yun, level ah. ng protection, di ba? Alang-alang sa pagproteksyon ng glutathione, di ba? Oo nga naman. Nakakaloka. Gagawin ang lahat. Oo. Maproteksyonan lang ang ating katawan laban sa matinding init ng Tama. panahon. Hindi, wala kasi akong damit. Di ba coding ako Bakit today? hindi mo suotin yung t-shirt na puti? Pinahid ko na to sa sipon ko kanina. Ah. Singa ako ng singa. Sabi ko may matigas. Pag nakita to sa laundry, tapos may matigas kanina na muo. Iba yung isipin nila. Anong pumulandit sa t-shirt na ito? Wala akong damit. Sabi ko, kasi... Ano ka ba? Meron naman akong damit. Ito naman, kunyari ka pa off-shoulder yon. matry nga mamaya sa second tambalan. Color susuot. pink. Oo, may Meron ba ruffles. dyan yung hanging para mas maano, mas ma-presko? Ikaw, sige, suotin mo, partner. Hindi kasi tingnan nyo, nung mga nakaraang panahon, nag-assume kasi ako, partner Kasi morning tayo, di ba, umalis. Kanina. Early morning. May lakad kasi kami kaninang umaga eh. Oo, 7 a.m. nasa labas na kami ni Nicole. Alam nyo naman. Naglalako-lako ng sarili. Naglako ako ng binatog. Sinamahan niya yung mga tataho. Correct. Yan ang trabaho namin sa umaga. Oo. Doon ko nga na-realize nung sinamahan namin yung si Mang Binatog tsaka si Mang Taho na nakaka-pressure pala sila talaga, no? Bakit naman? Hindi kasi, di ba, ting Binatog, di ba? Tapos Taho. Tapos, syempre dapat mabagal ka, kuya. Bakit kakating mo lang tapos nagmamadali ka? Kumukuha ka pala ng barya kasi bibili ka, di ba? Tapos bibilangin mo magkano ba yung worth ng taho ng bibiling ko, depende sa baso, di ba? Tapos malayo na nung taho. Di ba? Doon ko na-realize nagmamadali si kuya, di ba? Kasi mainit din. Sa bagay. Ang practice talaga doon, sisigawan mo sila. Kaya sila nagmamadali para sigawan mo sila. Ganon. Sige. Hindi kailangan sabihin mo talaga. Taho. Di ba ganun, nahabulin mo siya sa bintana? Correct. O sa harapan ng bahay nyo? Ka. Uso pa ba yung maglalabas ka ng baso? O lahat na talaga, basic, yung meron silang sariling cup na 20 pesos, Depende 15. sa'yo kasi dati tabo yung nilalabas namin. Kami, pichel. Pero yung pera ko nun, 10 piso lang. Pero wag ka nakakalahati yung pichel. Ang dami pa ng sago. Nagbago na talaga. Oo nga. Ngayon to, nagugulat ako minsan. Lalo na kalbaw sa resort. Oo. Yung taho na sa resort. Mas mahal. Syempre, mayayamanin yung mga tao sa resort eh. Oh,
frozen. Ay, hindi frozen ba? Ano tawag? hindi yung Chilled. hindi iba pa yung chilled partner. Okay. Yung taho talaga, mas mahal talaga than usual. May ganun. Depende nga naman kapag ka nakakita ka ng foreigner, syempre doon tayo Tatagain mo siya. Oo. Pilipino tayo, of course mananaga tayo. We are Filipinos. Of course, tatagain natin Uy, pag ang dami foreigner. ganyang kwento. Di ba, nagtitrending nga yung mga ganyan eh. Oo. Yung pag pinasakay mo ng pedicab, hindi normal na presyo yung ibibigay mo pag foreigner yung pasahero True. mo. Meron ako na pag-alaman na ganyan, na parang dapat mag-pretend kang lokal. Para hindi ka tagay. Oo, hindi kasi pag halimbawa, alam nilang kunyari galing kang Maynila, hindi ka mukhang lokal, 'di ba? Oo. Basic 200 pesos. Okay. Ang tricycle. Pero pag alam nilang lokal ka, ganyan. Eh di ba nung parang pumunta nga tayo minsan sa North? Oo. Ay kasama ka ba Huwag nun? na tayo masyado magbanggit ng mga lugar kasi ayaw nating ano tawag doon na Mabagaan siya. hindi. Persona non grata. Ganon. Ikaw lang yun, di kami kasali. Sa North Korea. Oo. Sa North Korea. Nung pagpunta mo sa North Korea, sumakay ka ng tricycle. Oo. Magkano siningil sa'yo? Oo, 150. Lapit-lapit na pala, pwede pala lakarin. Inikot-ikot lang kami. Kasi nga hindi ka lokal. Yung malaman namin, nandun lang pala sa likod. Pinalayo-layo pa kami, tapos sabi sarado. Tapos kunwari, para naman syempre ikutin para naman worth it yung 150. Yung kamot ulo na lang kami, wala kami nagawa. Sabi namin, naisahan kami dun na. Hindi lang. Alam na hindi kami taga ron eh. Oo. Diba? Isipin mo nilang joyride, ganun. Tsaka always charge sa experience. So next time, alam mo na. Totoo Ganun. yun. Pero totoo, may nangyayari talaga yung mga ganun. Nagtataas tayo ng presyo pag alam nating hindi inosente sa lugar na yon o inosente sa kalakaran ng Hindi, aminin mo ng bayaran. Hindi, kasi ako nandiyan napunta din ako dyan sa mga benta-benta na yun eh. Kapag halimbawa, alam kong parang hindi naman to yung mga yayamanin, medyo tataas ko ng konti. Pag ganyan mga naka-blazer. Di, chika lang tong blazer na to. Di ba? Parang pag medyo mukhang yayamanin. Aminin mo, wala din panloob yan, naka-blazer ka lang. Walang init eh. Wala talaga. Wala din bra, naka-blazer lang. Hindi naman malalala tayo, makapal eh, di ba? Hindi, di ba, pagka medyo alam mong yayamanin, magbibigay ka ng presyo na medyo mataas para kapag ka, tumawad, kaunti lang, malaki pa rin yung kita mo. May ganun talaga eh. Pero eto lang ha, kapag ka alam nyo naman pong hirap na, huwag na po nating tatawaran. Katulad ng mga nandyan sa mga bangke-bangketa, di ba? Kasi kapag ka nakita mo, 10 piso na nga lang, tatawaran mo pa. O kaya 15, 35. Yung mga nagtutumpok-tumpok ng kalamansi, kamati, sibuyas, bawang. Correct. Wag na nating hinga ng discount kasi akala mo naman ang laki-laki nung mapupunta sa kanila. May pinagkuhanan din sila at yung pinagkuhanan nila babayaran din. Tama. Ganun. Hindi naman sila yung parang asyendero sila tapos gusto lang na ibenta yung mga nakuha nila sa asyenda nila, di ba? Hindi. Hindi ganun. O balik tayo sa kwento, bakit ka nakaganyan? So in-assume ko nga, alayo na narating. Nagpunta na sa Binatog, sa Taho. Napunta ka North Korea. Alayo na narating na usapan. Nakakaloka. Hindi, alas 7 pa lang nasa kalsada na kami ni partner. Oo, so sabi ko, ay maaga kaming aalis ngayon. So nag-assume ako na hindi ganun kainit. Kasi normally, lumalabas naman tayo almost every day. Or almost every other day. So naglo-long sleeve pa ako noon kapag patanghali. Sabi ko, hindi naman siya masyado mainit dati. Diba? Nakaka-uwi ako at wala akong ekstrang dalang damit noon. So uuwi ako ng stasyon ng medyo kaya pang manatili ang freshness. Yan. Aba kanina umaga. Ang aga-aga, di ba? Ang init. Alas 7 lang kami nasa labas. Wala pa kami ginagawa. Nakaupo pa lang kami. Tagaktak na yung pawis. Naliligo na kami sa pawis. Totoo yan. Tapos pumunta pa kami sa pares. na mainit pero masarap. Masarap naman, syempre. Ang sarap naman talaga. Oo, talagang ligo pawis lolo mo. Hanggang pag-uwi dito, lata ako. Sabi ko, umaga pala to. Kanina nga. Nakaka-drain kasi siya. Totoo, nakaka-drain. Kanina nga natin namin kayo, di ba? Tapos, may pinuntahan lang kami ng asawa ko. Tapos, meron siyang pinakompute. Basic lang naman yung computation. Sabi ko, hindi ko kaya. Nahihilo ko. Napapagod ako. I'm so drained. Nakakaloka talaga kapag katito-tita na. Sabi ko, naku patay, wala pa naman akong dalang damit. Kasi nga, sabi ko, alam ko hindi ako pagpapawisan. Kasi umaga pa ang labas natin. Yan ang akala natin. Diba? Yan naman din. Actually, yan naman din po yung maganda kapag lumalabas po tayo. Nakikita po natin yung mga aktual na mga pangyayari sa palipaligid. Correct. Diba? Wala lang minsan. Limbawa, mag-leave ka lang. Wala lang. Mag-leave the group ka. Pwede. Kapag puro marites naman yung usapan dyan, leave the group ka na dyan. Kaya lang, if you leave the group, ikaw nang imamarites. Yan. So, wag na lang.
Yung leave na sinasabi ko, kunyari mag-leave ka sa office. Okay, Hindi okay. naman kailangan na ang leave sa office eh. Ano lang naman to, parang dagdag Reflection. insight, tsaka reflection sa buhay. Kung trip mo lang naman gawin, kung hindi mo trip, hindi okay lang. Kung gusto mo, Sabi yun, ang init-init, mag-reflect pa. Hayaan mo na. Hayaan mo na. Gusto natin nadidrain yung utak natin sa maraming mga bagay. Ang dami ko naiisip pag madami ako nakikita eh. Anyways, so yan, pwede ka mag-leave. Or pwede natakas ka na lang sa office. Kasi sayang din yung leave mo eh. Lalo na kung nako-convert yan to cash din ng January. Anyways, ang pwede mong gawin, yung you go out of your usual routine. So ano ba ito na pwede mong gawin? Na mga lang naman, kung trip mo lang naman talaga tong gawin. No? Hindi naman po kami namimilit. Hindi po ito utos. Hindi po ito utos. Voluntaryo niyo pong gagawin. Ito kayo, for example, kami ni partner, regular na ito yung routine namin, ginagawa namin everyday dito sa radyo, gagawa kami ng trabaho namin dito, tapos uuwi, ganyan, diba? So may mga araw na lalabas kami kasi rarakit kami. Yun yung mga kakaiba sa araw. Or lalabas kami kasi may mga pupuntahan kami, which is katulad ng ginawa namin kanina. At yung mga may pinuntahan ka na iba, may kinainan ka na iba na hindi usual, diba? May mga nakausap kang mga tao na hindi pangkaraniwan mo nakakausap, nakakadagdag siya ng kaalaman sa'yo eh. Tsaka nakakadagdag siya ng lessons. Oo. Katulad nung pinuntahan naming lugar kanina na pag-alaman namin na nung panahon ng Ondoy, talagang lumubog. So, sobrang lubog hanggang ring ng basketball. So, isipin mo kung gaano kalalim. So, dun sa may likod na yon, merong mga lubid na kulay blue. So, kunento ni Kuya Edward, yung nasa tricycle, na naging mga kaibigan nating tricycle driver. diba, na rescuer daw siya nung panahon ng Ondoy. So, yung kulay blue na lubid na yun, parang yun yung hatakan ng mga tao. So, ngayon, nandun lang yung mga lubid na yun, na just in case magkaroon ulit ng baha, alam na nila kung saan isasabit-sabit yung mga lubid. Kasi yun yung dadaanan ng mga tao. So, yung mga ganun bang mga, may ganun pala. Totoo. Tapos maiisip mo na ikaw reklamo ka lang na reklamo ng init na tumatagak ka yung pawis mo, pero may mga ibang tao lulubog sila sa baha, konting ulan. Totoo 'Di ba? yun. Mga ganon. Yun yung sinasabi kong mag-leave ka sa opisina para magkaroon ka ng dagdag kaalaman. Yung mga ganon kasi sometimes we're so just fixated on our kunyari phones, gadgets. Diyan na lang natin nakukuha yung mga kwento ng buhay eh. Ay, may nangyaring sunog sa ganitong lugar o may ganitong baha sa ganitong lugar o nagkasunog naman sa ganito na nakikita lang natin, napapanood, which is also a good thing kasi hindi mo kailangan nandun para malaman na pwede kang tumulong. Totoo pero yun. yung actual na meron ka mga nakakausap is also a great thing. Yun Correct. lang naman. So leave na po. Leave the group. Mag-leave na sa office. Ang Ganun. tawag doon, experiential learning. Yan. Ang tawag dyan, Diba? immersion. Totoo Yan. yun na every time you go out mga kaibigan, lalo na from not your usual Yes, na ruta. Ang dami mo talagang makukuha. Kanina na lang konting very short conversation lang with the kapitana. Alam mo, ngayon ko lang napagtantuhan na ang Retiro pala. Kasi di ba Del Monte, Quezon City. Mountain Ay, pala. akala ko ketchup. Naka-blazer pero tanga. Alam mo, ibig sabihin ng Del Monte? Ketchup! Hindi, pineapple. Okay, game. Hindi tayo matatapos dito. Hindi tayo matatapos dito sa kwento ni Kapitana. Mountain pala siya. Dati. Hindi lang natin na-observe ngayon kasi puro bahay na siya. Diba? Kaya pala, hindi pantay-pantay. Kaya merong malalim. Correct. Kaya kasi may catch basin na tinatawag sila ngayon. Kasi yun yung valley nung araw. Yes. May mountains as may valleys. Oo, so bundok talaga siya dati. Kaya Del Monte ang tawag ng panahon ng mga Kastila. Dahil? Ha? Mountain. Del Monte. Tapos Del Monte, Del Mountain. Oo. El Mountain, parang ganun. Kasi Kastila. Oo. So yun ang tawag ng mga Kastila. Isipin mo, parang hindi ko napansin na bundok po pala to. Oo. Diba? Kaya pala Sabi siya niya, up, down, bundok to. up, down. Oo. Tapos di ba, Retiro. Sabi niya. Kasi retired na yung mga tao? Tama. Di ba? Totoo ba? Kailangan pa ba? Was brought to you by ACS Manufacturing. Kasi, retired na yung mga tao. Yun yung Retiro daw ay dating lugar ng mga retiradong pari. Oo, nung panahon ng mga Kastila.
Isipin yung bundok pala siya dati tapos maraming pari doon na sa bundok na yon. Tapos pag nag-retire sila, napupunta sila sa retiro. So ngayong panahon na to, sa modernong panahon na tawag natin retiro, pero parang grabe ako, no, sagana sa culture. Hindi ko naisip na ganun. Tsaka meron silang yung sinasabi nila na parang oldest church ba yun? Oo, na nandoon. Siguro doon din yung mga tambayan ng mga paring nagretiro. Oo, kasi 1500s pa daw yung church na yun eh. So, pero siya, siguro na siya, parang nirenovate na nirenovate. Kasi mukha na siyang parang early 2000 lang ginawa. Wala. Hindi, kasi partner, I've been to many old churches in the north eh. So, makikita ko talaga yung structure na bato na talagang alam mo luman-luma versus yung parang kakagawa lang noong early 2000 noong 2004 ganun. So siguro baka na-renovate. So yung mga pari doon pumupunta sa isang lugar pag nag-retired na sila. Ayun. So lumipas ng panahon, tinawag po silang retiro. Galing. Mga ganun. Very short conversation lang yun mga kaibigan. Diba, ang dami mong matututunan talaga. Totoo. Tsaka yun nga nakakaaliw. Kaya ngayon yung sinasabi namin na take a leave and just have that experiential learning. Diba? Kunyari, magli-leave ka na experience ko nga yung mag-commute. Diba? Kung diba, yayamanin ka, isa ka sa mga yayamanin na everyday, grab, taxi, ganyan. Kasi ayaw mag-commute ng literal na sasakay from one transport to another, diba? Gawin mo siya, yung kaya nga magli-leave kasi at least hindi ka nagmamadali. 'Di ba? Yung parang gano'n, yung parang gusto mo lang talaga siyang i-experience. Kumain ng street food. Yun nga, para sa akin yung kumain ka sa hindi mo usual na kinakainan, experiential learning din yun. Correct. Diba? Tsaka alam mo, kapag may mga ganyan ka, ma-realize mo minsan na, ay, ba't pala ako nagrereklamo? May mga tao pa palang mas nahihirapan kaysa sa akin. Diba? May mga ganun pang pagpapaalala sa'yo na, okay. Napakaswerte mo pala. Ang swerte ko naman. Many aspects. Ang swerte ko naman pala. Tapos reklamo ako ng reklamo. Parang ganun. Kaya siguro partner, nung pagdating natin dito, parang na-drain tayo kasi ang dami nating nadagdag na kung ano-ano. Oo. Daming transfer of energy. Oo, correct. Oo, parang ganon. Mula sa labas. Kaya yun, may ganong klaseng pagod. Pagod na ganon, pero masayang pagod. Parang totoo ganun. yun. Tsaka buti na lang weekend na. So, pahinga na tayo. Ganun. Si Kuya Boyet may dahil malapit ang birthday mo, partner. May tribute para sa'yo dahil naka-blazer ka daw today. Si Kuya Boyet. Malapit ang birthday ko. Kailan pa naging birthday ko malapit na? Nakakaloka. Tandaan, di ba? Hindi, dahil Friday daw ngayon, merong inihandang video si Kuya Boyet. Boy P. Ayan, Kuya Jerome. Si Boyet? Boyet o Boy P? Kuya Boyet. Anong gagawin? Nare-react yung scandal natin. Oh my God! Nakakahiya. Panoorin nga natin. Sige. Ladies and gentlemen. The scandal. Mga tambalanisa dahil Friday may pa-film showing kami sa inyo today. Ay, taray. Sige, go. Let's go sa film showing. Ano kaya ito? Ano na naman? Alam mo nakalkalin. Actually, popost ko pa lang yan. Alam mo bang kinanta namin ng live yan? Ano ba yan? Mahal kita kasi. Okay. Yes. That was Ding Dong Dantes and Curtis by Marian Rivera. Correct. Pero basang-basa na kilikili niyan. Alam mo, ko yan. Popost ko yan. Popost ko pa lang siya actually. Tapos, nung pinapakinggan ko yan, partner, tingnan mo, pasew-sew pa si Jowa Dikes. Di na nahiya. As an introvert pa yan. Introvert yan Live yan, partner. Wow, live singing. Live singing. Well, 20. Anong taon naman yan, partner? 2009? 8? Oo. Ano yan? 2009? Bago ako ikasal ng 2010. Kasi natatandaan ko yung makeup ko dyan, yan yung parang bridal, parang sample bridal makeup. Tapos sakto may mall show tayo. Parang ganun. Naka-boots. Diba? Tapos yung buhok ni rin naman, para namang... Uso yan nung mga panahon na yun, pinaplanch yan, tapos itinataas. Winawax, ginagano. Sabi ko nga sa kanya, namimiss ko na magpantalon ka. Hindi na kasi yung mga pantalon, lumaki na kasi siya. Yung mga custom, pwede. Custom made. Oo. Para saan? Nang maong?
Oo, meron nun. Saan? Basta. O, customized. Oo. Pwede. Ang laki-laki ng hita kasi nun eh. May isa pa. Ilan ba yung video? Ilan bang video? 17? 17 muna sa first batch. Oh my gosh, Oo nga, nakakaloka. mall show days. Ano naman to? Ayun na to. Partner? Si ate, oh. Asa feeling gwapo ha? Nag-show na tayo na. yan Nag-ganyan yung- suot natin. Ba't Oo. ganun? Pang show na yan. Partner, Aba. yan. Ayun. Ikaw na Ayun. dami ka nakakainis. Ayun. Aba. Oh, si ate na parang galing na sa pagluluto. Oh, kakaluto lang ng banana cue. Tapos, ay, naisipan ko ang ano. Ano daw Maging ng Love Radio? Oh my gosh! Ito yata yung ano, kung hindi love, edi yes, concert series. Ano yung padila-dila mo, partner? Nakakaloka ka, oh, si ate. Oh, give na give. Ate, give na give ka dyan, ate, ha? Ano ba yan, ate? Hindi ko nakita ni Madam yun. Oh. Ano ba yan? Kasama dyan. Si ate Nicole naman, ang daming double chin. Ang daming chin. Hindi lang double, triple ata. Oh, ito naman. Ay, nauna pang Ngayon, niya. bawal na yan. Totoo ba? Bawal na yun. Oh, as a singer. Oh. Yan po yung ito kasi yung ano namin, eksena namin dati. Uy, ini-invite pa yung crowd to sing. Ano ba yun? Ito kasi ginagawa namin Come on, dati. sing with me, everybody. Oo. Yung ginagawa namin, sising kami. Ako pala, kasi mahal kita kasi yan eh. So dahil solo song ko yan, parang hindi masyadong sa akin ng focus. Sabi ko kay partner dapat magtatawag tayo ng mga babae tapos sasayawan ka, ganun. Ito naman si partner gustong gusto. Pagiling. Ang dami na pong aling bebang na nakasayaw si partner. Parang bagay yung pangalang bebang dun sa nakapink, no? Nakakaloka! Pag napanood ni Madam yan, ano yan? Mahihiya. Mangingilabot Oh. ka. Nasa ganyang look, nasa stage ako. True. Umakit Tapos, ako, tapos ginanon-ganon ko si giling-giling Chuper. ako. Ano ba yan? Meron pa ba? Flashback? 17 pa nga yan eh. Ito, Minute Ano Maid. to? Minute Maid. Oo. Project natin kay ano. Oo. Ano ba yung hair mo? Nakabwisit. Kay Rita? show na yan ganyan. Daniel Padilla na naapaka ng 3 elepante. Kaya pala tingin sa akin, iba komedyante ako dati. Kasi itsura pala talaga. Hindi naman ano pang yan? comedy yung intention yan eh. Hindi comedy yan. Hindi yung ganung itsura. Hindi. Hindi ko intention na magpatawa talaga. Hindi, Feeling ko gwapo ako noon kasi Daniel Padilla yung peg ko niyan. Actually, partner, hindi naman mukha siya nakakatawa. Nakakairita siya. Hindi ko makakalimutan yun kasi namamblema ako noon kasi di ba yung lihi-lihi. Buntis ako noon nung ganyan yung hair niya. So nasusokot ako na slide. Baka pag lumabas yung anak ko, may bangs. Meron pa ba? Yun na to, flashback. Di ba? Alam mo, mas gwapo ka talaga, may patilya. Huwag mo natatanggalin yan, ah. Parang ano natin dyan. Mabait. Ano ba? Parang payat-payat talaga natin. Heartbroken ka doon. Black na black pa yung hair ko nun, no? Wala pang sponsor. Oh, yung guesting na biglaan niya, naka-board kami niyan, pinatawag kami ni Chris Aquino. Oo. Di syempre, yan yung kasagsagan ng Chris TV. Oo. So, hindi naman kami tatanggi. Parang Oo. pinagpaalam tayo agad nun, di ba? Talagang siya yung sabi, hindi, tawagin si Nicole and Chris papuntahin dito. Gusto ko silang mag-guest. O, di ba? Feel naman natin kaya naman tayo pinatawag kasi yung unang guest nila na hindi dumating. Charot. Kasi wala daw guest. So, tawagin tambalan. Kunin yung tambalan. Ganun. Chris TV. Pero alam mo, ang dami sa mga ganun na hindi ko na actual na nare-remember. Yung Na parang hindi ko natatandaan yung mga pinag-usapan, hindi ko matandaan yung actually hindi ko nga wala akong masyadong memory eh. Matatandaan ko na lang konti kasi nga doon sa video, nga pala na ganyan kami. Yeah, minsan pag ginugol mo lang yung pangalan mo, ay dami palang mga link na pinagagawa natin dati. True. Meron pa ba? Ginanahan. Ginanahan. Gusto na manood. Film Oh, showing. sige. Kaloka. Bilang Flashback Friday today. Yes, bilang Ang dami na rin talaga nating mga nagawa nitong 20 taon na tayo dito sa industriya. And kahapon, nag-host din kami ng KBP anniversary. Happy 51st anniversary, KBP. Yes, grabe yun. 51 years in service. Milestone po yun. Grabe. Hindi biro na magtagal ng
halos kalahating century. Yes. Hindi lahat. Ay kayang tumagal ng ganun. Oo, ng ganun katagal. Tunaw talaga yung hairspray ko. Kanina matigas tong. Hindi kinaya yung init eh. Ang init talaga eh. Yan. So habang naghahanap si Kuya Boyet, shoutout tayo. Ang saya naman, tawa ko ng tawa kay Chris, sabi ni Flor de Liza Piedad. TGIF to you too, Alma Pondevida. Rosalie Villamor is watching from Quezon Province. Hello kay Emma Dayanco na tumatawa. Si Reni Dolor Balasanos del Pilar. Shout out, watching from Tabon-Tabon, Leyte. Si Maria Erica Pascual naman is watching from Dubai while preparing our breakfast. You're part of my everyday routine. My days are incomplete pag hindi ko kayo napapakinggan or napapanood. Love you, Tambalan. Salamat. Sabi ni Jocelyn Kieta, happy ako pag kayong dalawa na mapanood ko. Nice. Waiting si Kenneth Morado sa kwento na Mahiwagang Burnay. Dami nagpapa-shoutout to from Dubai. Si Maria Erica Pascual, na-mention ko na ba siya? Tambalanisa since 2011, watching from Dubai, UAE. At si Sheo Jin Juwon. Hello po, pa-shoutout po dyan from Dubai. Yan, salamat. Si Tao Dropshipping PH. Hello, Chris and Nicole, Tambalanista here since 2004. Thank Nung you. panong FX pa ang tawag sa UV Express. Oy, Oo nga. tagal na nun. Correct, 2004. Dropshipping, ano ba pag dropshipping? Hinuhulog yung mga ship? Oo. Tama ka dun sa hulog yung mga ship. Ay. Shoutout naman pa sa mga OFW sa China. Chinatown, Binondo. Pabati naman kay Junjun. Birthday niya sa April 32. O, diba? Sabi ni Kasha Kipay ko. April 32. Ayan. Salamat. Watching from US, si Eileen Joy. Thank you. Catherine Evangelista Uranza, nanonood sa atin from Molino 6, Bacoor, Cavite. Hello. Ano to? Ano to? Birthday natin. Birthday Yan ng yung iba. yan yung may kiss eh. Yan ba yun? Makdo? Saan yan? Ano, boomerang? O bagong uso pa lang yata yung boomerang nun. May boomerang na ba nung time na yun? Parang wali. Sino naman itong mga to? Si Nathan, alam mo, yayamanin na yan. Friend mo ba siya FB? Susunod-sunod lang sa atin yan. Ako, naka-base na yan sa Australia. Nagdulog ako ng kulangot. Wait lang. Nakita mo yung cellphone? Nagamit pang video sa atin. Grabe na yun na yung malinaw na cellphone dati. Oo, correct. Wawawin. Ito yung maganda to. Ito yung yung... Tuwa si Kuya Willie. Oo, kontuwan si Kuya Willie. Diyan siya nag-umpisang matuwa sa mga DJs ng radyo. Makakulit pala. Ang TV na yung forma namin ganyan. Oh my gosh, what a flashback. Thank you sa pa-flashback, Boyet. Salamat. Oo nga, dami mo nakalkal, Kuya Boyet. Daming nakalkal for today's video. Sige. Madami yan. Na-engganyo din kami magkalkal din. Nakakatuwa yung pagkalkal eh. Parang yan yung itsura namin. Yan yung ginagawa namin. Pero buti na lang talaga lahat ng kalokohan namin, walang video. Yung kalokohang, yung kalokohang ikakapahamak namin. Buti na lang. Kasi sira ng integridad. Yan, di ba? Wala. Magiging dahilan kung ba't mahihiya ang mga anak. Ganon. Yan. Walang video ng ganon. O siya, mamaya tayo ulit. Kwento na Mahiwagang Burnay, mga kabisyo. Abangan. Buyers. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!